Good morning po sa inyo lahat. Isa pang maliyugto na ating daily Bible blessings. Pamagat po na ating araling umaga ay, sulit ba ang maging mabait? Sulit ba ang maging mabait? Di ba naranasan mga minamahal? Di ba naranasan na na malagi sa isang sitwasyon na kailangan kayong magpasya at mamili sa dalawang posibleng gagawin? Isa, alam mong tama, ngunit para kang lugi. Na pong isa, mali, pero parang mas may pakinabang para sa iyo. Halimbawa po, meron kang isang karinderya sa palengke. Alam mong kapag Linggo, dapat ka magpahinga. Nagamitin mong araw na Linggo para pumunta sa bahay-sambahan, manambahan, pumuri sa Panginoon, magpasalamat, at maglingkod sa Diyos. Ngayon sa kabilang naman, alam mo naman na pag Linggo ay maraming customer at marami kang tutubuin, kikitain. Hindi naman maaari magsimba ka pagkatapos bayaan mong mga tao mo ang mag-asikaso sa iyong negosyo, di po ba? Ibigay hipokrita yon na papaga mo sa iba ang hindi mo gagawin. Kaya pagpuri pala sa aking palagay, kahawig ay ang sitwasyon po ni Jose sa Old Testament sa Mananantipan. Siya po ay inakit kagaya ng sinidius ng asawa ni Potiphar. Kapag siya'y pumayag, alam niyang mali ito. Kaya sabi ni Jose sa Genesis 39:9 na hindi niya magagawa ang malaking kataksilan at pagkakasala sa Diyos. Kapag tumanggi siya naman, maaari pahirapan siya at guluhin siya ng misis. Kaya paano ipili niya mga minamahal? Maging practical o maging tama at masunurin sa ating Diyos? Mari pong sa ikangay short term ay mali po ang ginawang pagtanggi ni Jose at paggawa ng tama. Ipala po natin na kumikilos ang Diyos sa kanyang buhay. At sa kanya pong resultang pagkakulong kaya sa kanyang pagpili ng tama ay naging daan upang maging mataas ang pinuno ng Egypto at may ligtas pa ang pamilya ni Jacob mula sa pagagutom. Kimanamahal, ating gawin po ang tama. O tayo mag-shortcut. Bala ng Panginoon sa atin, basta gawin natin ang nais niya. Tari po ang lugi kapag ating pinili ang mali. Tuwad nga po ng pagnanakaw ng araw ng pagsamba, na dapat po yan ay para sa ating Panginoon. Maraming salamat.